Sniper! Kasi di ba sabi pa masaya ba? Asal mo sa palit. Wala ka na anak! Pinatay ko sila! Wala ka na! Pangi Council Get Together Party! So karon, I'm here at Bals Beach Resort together with my beloved barangay officials for our get-together parties. Okay, ubaniko, let's go! Napapugit manong cha-cha, tiris kong braso. Presidente is the #1 Spanish brandy brand in America. Kunin mo lang lahat sa akin. Sana all. Huwag lang si Balo. Dahil agad Diyos yung baro, gikili. Hindi ka magbago sa paningin. Akin lang si Balong. Lihog sa PABO, palihog ko. Kasi mga cellphone niya, kaba ko naman mga cellphone. So I put my hands up to play my song. Lihog sa PABO, lak. Layla. Again, this is Barangay Pangi Council Get Together Party. To win it, to win it me. Okay.
sabak na ni Kuli. Oh? Nagad si maistura ni Kuli lagi ka mga sa kuan ni. Nagad si Molino. Molino ko na kailang punta niya si Molino ko siyang gabi eh. Sama ka na sa daw. Para lang kaya ito tumakas na siya. Hindi naman kamusta siya. Nag-istos Pangi. Wala. Sana na kayo papagsak mo dyan. Diyos ko, kanino. Sabak na ito. Okay. Wow! Thank you! Wow! Get ready for the next battle. Team Kulak, are you ready? How about Team Kulok? Are you ready? Okay, kung nakasa ka nito yung sa PABO. Head, knees, shoulder, head, Shoulders, knees and toes. shoulder, sleeper. Shoulder, head, knees, sleeper. Shoulder, head, knees, shoulder, knees, head, shoulder, head, shoulder, knees, sleeper. Action! Powers pala hanap mo. Para yan sa pag-agaw mo sa asawa ko. Para yan sa paninira mo sa buhay ko. Para yan sa pagpatay mo sa matabang ema. At ito, ang pinakamalakas sa sampal ay isisipin mo. Ito, di ba yun? Ang pinakamalakas na sampal ay isisipin mo. Ay nga na ako sa siguro. Another one. Para yan sa pag-agaw mo sa asawa ko. Ano pala, Joday? Para yan sa pag-agaw mo sa asawa ko. Para yan sa paninira mo sa buhay ko. Para yan sa pagpatay mo sa matabang ema. At itong pinakamalakas sa sampal ay isisave ko. Kaya, isasabihin mo sa akin kung nasa na ako. Huli na. Another one. Para yan sa pag-agaw mo sa asawa ko. Para yan sa paninira mo sa buhay ko. Para yan sa pagpatay mo ka matabang ema. At itong ang pinakamalakas sa sampal na isip ko na. Kung sasabihin mo sa akin kung nasa ang anak ko. Wala ka na anak! Pinatay ko sila!
Kuli. Okay na tapos. Ang galing! Ang galing!